Hello, Uno. Paka-unfair mo sa akin. Ito naman si Moshi, kala mo laging nanonood ng live. Eme-eme naman. Ang dami kong nagiging ano dito guys eh. Ang dami kong nagiging, ano ba yun? Nagiging admin. Paiba-iba yung admin ko. Gagi sakit ng paa ko. Sorry guys. Hi Idol, good evening. Hello. Gagi sakit. Tok na ako guys. Pag nantok na ako, nababaliw na ako ba? Hi Justin. Hello Justin. Hello Estaw. Setaw o Estaw? Taga saan mo kayo, idol? Taga Mandawi ako, guys. Mandawi. I'm from Mandawi. Mandawi, guys. Mandawi, Mandawi. Tulog ka na. Hindi pwede, guys. I need to reach 300. Ay, 300. I need to reach 11. Sa wakas, na-gets din kung bakit ganito name ko. Kainis ka, Moshi, ah. Grabe ka, Moshi. Talaga. Kaaway since first day. Legit. Hindi kasi ako nag-i-stalk. Hindi ako nag-i-stalk. Yan. I'm scared. Tulog na kayo, guys. Hi, locals. Hello, Iconberg. Good night, guys. Good night. Unti na lang viewers ko. Tulog na kayo. Hi, Tristan. Hello, Peter. Hello, Wiper. Hi, Lucifer. Ay na naman si Moshi. Nang-aaway na naman. Moshi, go away atot. Nantok na ako, Moshi. Huwag mo akong inisin, please. Guys, saan na kayo, guys? Hello, Ash. Hehe. Tulog na ako. Hello, John. Wala, guys. Wala akong boyfriend. Legit. Kung may boyfriend ako ngayon, edi sana hindi ako nag-live. Kuya Bruce, nandiyan ka pa ba, Kuya Bruce? Paramdam ka naman, Kuya Bruce. Tok na ako, parang ako nababaliw ba? Going back to halalo. Okay lang, basta you. Sige na guys, hindi ko napipilit, tutulog na talaga ako. Wala na talaga. Wala na kasi danti. Add kita sa FB, Kiara Santos lang guys. Hello, hello Kiko Machine. Hello sa inyo. Hello Estao. Huwag mo na ipilit. Yes guys, hindi na po. Bukas na lang ulit. Hello Prince. Likod na rin sila guys. Hi Dandy. Hello Dandy. Hi Dandy. Good night guys. Mwah. Hi Dandy. How was the weather in Italy? No. Gagi guys. Dante, I want to sleep na. But I need to reach 3. Joke lang. Ako makahinga dito si Moshi. Hindi tayo makaburaot. Dante, please help me please to reach my quota for today. Can you help me, Dante? Umalis tuloy siya. Hindi kasi siya yung nagda-drop kanina sa akin. Spender ko na yan siya. Spender ko kanina kasi Dante kasi
Hi, Vroom Vroom. Hello, Vroom Vroom. Vroom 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 sahur. Hello, sarcastic. Wala naman, guys. Sisipon na ako. Hi, do you have Gcash? Yes, I have Gcash. Jollibee na ba yan? Jollibee na ba? Jollibee na ba yan? Mad dog. Jollibee na ba yan? Mad dog. Hi, Lyra. Guys, meron ako Gcash. Ano yan, guys? May bibigay ba kayo? Eme. Ah, legit ba yan Gcash number nyo, guys? Legit ba? Ayoko ng ano, guys, ah. Eme-eme naman kayo, guys. Parang hindi naman. Saan ako piso? Lo, grabe ka naman talaga, Moshi. Grabe kayo, guys. Wait natin si Mad Dog, guys. If legit nga ba? Sana legit. Hello, Keija? Kaha? I don't know how to pronounce that. Hello, guys. Hello sa inyo, guys. Sorry, naglalag yung face ko. Rico. Going back to Honolulu just like instead that Maui Wowie. Gabi, bakit dami nag-ano sa akin? Legit ba yan? Legit ba yan, guys?